Sa bayan ng Mercedes sa Camarines Norte, may balon sa dagat na ang tubig lasa raw soft drinks. Nauuhaw ka ba at gusto mong uminom ng soft drinks ng libre? Baka dito sa Mercedes Camarines Norte, mapapawi ang iyong uhaw. Meron ditong balon kung saan ang tubig lasa raw soft drinks. 100 metro mula sa dalampasigan, makikita ang balong may lalim na 9 feet. Ang bunganga nito, makikita lang tuwing low tide. Ang tubig umuusok at kumukulo, kaya tinawag nila itong boro-boro. Salitang Bicolano na ang ibig sabihin kumukulo. Itong balon talaga, matagal na yan. Talagang yung bukal niya, lasang soft drinks talaga. Parang alcohol siya. Pag iniinom mo sa, ipares mo sa alcohol, talagang bubula yung bibig mo. Pero kahit nasa mismong dagat ang bukal, ang tubig manamis-namis daw. Kaya tinawag nila itong soda spring. Meron nga ritong mga nanghihilamos, naliligo, at sumasalok ng tubig. Meron pa nga raw mga manginginom na ang tubig sa balon ang ginagawa nilang chaser. Meron pa nga raw mga manginginom na ang tubig sa balon ang ginagawa nilang chaser. Masarap baga, parang totoong soft drinks, yung bukal ng soda. Ginagawa namin ng pang-chaser ng alak. At hindi lang daw ito lasang soft drinks, nakagagamot din daw. Itong balon talaga, matagal na yan. Talagang yung bukal niya, lasang soft drinks talaga. Parang alcohol siya. Pag iniinom mo sa, ipares mo sa alcohol, talagang bubula yung bibig mo. Sobrang sarap talaga. Kahit maasim siya, okay lang yung lasa niya. Kahit maasim pero masarap talaga. Matagal na yan, panahon pa ng mga hapon yan. Una sa lahat, ligtas bang inumin ang tubig? Yung pong initial result ng sample is hindi po siya pwedeng inuman. After 24 hours po, may nakita kaming growth ng bacteria. Iko-confirm pa po namin siya for total and fecal coliform. Pag po may growth, ibig sabihin po nun, hindi na potable for drinking. Based po sa Philippine National Standards for Drinking Water, yung pong bacteriological properties ng water, bumagsak po siya dun sa standard. Pag po nakainom ang isang tao ng tubig na hindi po potable or contaminated with bacteria, pwede po siyang magkaroon ng diarrhea or acute gastroenteritis po. Yung po mga tao dun sa area, possible po na immune na yung system nila dun sa tubig. Kapag ang tourist, yung tao na hindi sanay uminom ng tubig dun, uminom, possible po magkaroon sila ng diarrhea. Okay lang yung lasa niya, kahit maasim pero masarap talaga. Matagal na yan, panahon pa ng mga hapon yan. For entertainment purposes only.